members appealing for a reconsideration? Yung mga members, dahil nagbigay na sila ng pera, ang tingin ko ay hindi sila nag-file ng demanda against Polinario and Capa because kung nag-file sila ng demanda, malaking possibility na mawawala yung binigay nilang pera. Para sa akin, in my background before in the finance industry, I worked as a stockbroker and the stock market industry before. Imposible talagang kahit anong investments ang pwedeng magbigay ng 30% per month sa investment mo. Let alone 30% per month lifetime. Walang investment na magbibigay talaga ng 30% per month lifetime. Imposible yun. Walang investment na ganyan. Kaya nga, yung sa mga ganitong offer, pag sinabi nilang it's too good to be true, it's definitely not true. So, para sa akin, this is a toxic mix of misinformation as well as religion. Dahil yung mga tao, nakita ko nag-ooperate sila sa BISLIG, which is a